Assalamualaikum at magandang araw mga mag-aral ng ikasampung baitang. Kumusta na kayo? Handa na ba kayo sa ating araling panlipunan sa makabagong silid-aralan? Muli, ako si Sir Sam, ang inyong gabay sa pag-unawa ng mga suliranin at pangyayari sa lipunang ating kinanalagyan. Mga kabataang pangsama, handa na ba kayo linangin ang inyong isipan? Kung handa na kayo, ihanda na ang inyong self-learning module, papel at bookpen para masimulan natin ang makabuluhang talakayan sa oras na ito. Sa araw na ito ay pag-aralan natin ang kasalukuyang kalagayang pangkapaligiran ng Pilipinas sa usaping may kinalaman sa climate change. Meron akong ipapakita sa inyo ng mga nakahalong litra at buuin ito at tukuyin ninyo kung anong dahilan ito ng climate change. Una, ito ay tumutukoy sa pagtuloy na pagtaas ng temperatura ng himpapawid o karagatan dahil sa mga usok na ibinubuga ng mga pabrika at iba pang industriya at pagsusunog ng kagubatan. Kung ang sagot mo ay global warming, mahusay. Pangalawa, ito ay mga basurang itinatapon araw-araw. Kung ang sagot mo ay solid waste, magaling. Ito ay ang pagpuputol ng mga puno sa kagubatan. Kung ang sagot mo ay deforestation, mahusay. Pang-apat, pagtatapon ng basura sa karagatan at pagtaas ng mga nakalalasong kimikal sa mga daluyan ng tubig. Kung ang sagot mo ay water pollution, panglima, mga usok na ibinubuga ng mga pabrika, industriya, mga sasakyan at mga pagsusunog ng mga plastic, basura at kagubatan. Kung ang sagot mo ay air pollution, tama ka. Ang panghuli, ito ay iba't ibang uri ng gas na naipon sa atmosfera na pumipigil sa init ng araw na makabalik sa kalawakan. Ito ay bumabalot sa ating daigdig kung kaya't patindi ng patindi ang init ng ating nararanasan. Ilan sa mga halimbawa nito ay ang carbon monoxide at carbon dioxide. Kung ang sagot mo ay greenhouse gases, mahusay. Sa 2016 edition ng Global Climate Risk Index, naitala ang bansang Pilipinas bilang pang-apat sa bansang pinaka-apektuhan ng climate change. Ito ay dahilan sa mas lumalakas, lumadalas at nagiging walang katiyakan ang pagkakaroon ng mga natural na kalamidad tulad ng pagbabagyo, pagbabaha, storm surge, paglilindol, tsunami at pagputok ng bulkan, La Nino at La Nina na nararanasan sa Pilipinas dahil sa tinatawag nating climate change. May mga non-government organization or NGOs na tumutulong sa pangangalaga ng kalikasan. Una ay ang tinatawag nating Mother Earth Foundation. Tumutulong sa pagtatayo ng mga Materials Recovery Facility or MRF sa mga bawat barangay. Pangalawa ay ang Clean Green Foundation. Kabahagi ng mga programang ng organisasyon na ito ay tulad ng Orchidarium, Butterfly Pavilion, Gift of Trees, Green Choice Philippines, Piso para sa Pasig, Trees for Life Philippines. Ikatlo ay ang Bantay Kalikasan, paggamit ng media upang mamulat ang mga mamamayan sa suliraning pangkapaligiran. Nanguna sa reforestation ng Lamesa Watershed at Pasig River Rehabilitation Project. Pang-apat ay ang Greenpeace, naglalayong baguhin ang kaugalian at pananaw ng mga tao sa pagtrato sa pangangalaga sa kalikasan at pagsulong sa kapayapaan. Ikalima ay ang Reforestation Administration. Ito ay tinatag sa bisa ng Republic Act 2706. Ang pang-anim ay ang Presidential Decree 705. Nilagdaan ito kung saan ipinag-utos
ang pagsasagawa ng reforestation sa buong bansa kasama na ang pribadong sektor at pinagbabawal din ang pagsasagawa ng sistema ng pagkakaingin. Ang pito ay ang Republicang 9072 o National Keep and Resources Management and Protection Act. Ang pangwalo ay ang Executive Order No. 23. Diniklara ng Montaryo isang legal na kautusan upang ihinto ang isang gawain sa pagputol ng mga puno sa natural at residual na kagubatan. Ipinagputos din ang paglikha ng Anti-Illegal Logging Task Force. Ang pangsyam ay ang Republic Act 8371 or Indigenous Peoples' Rights Act or IPRA. Ito ay batas na kumikilala sa kalupaan ng iba't ibang tribo sa Pilipinas bilang ancestral domain kung saan napapangalagaan ang kagubatan. Pangsampo ay ang Republic Act 7586 o National Integrated Protected Area System or NIPAS. Layunin nito ang pangangalaga ng mga tinatawag na protected areas mula sa pang-aabuso. Ang panghuli ay ang Republic Act No. 8749. Kilala bilang Philippines Clean Air Act ay isinasabatas noong 1999. Ito ay naglalayo mapanatili at malinis at libre sa greenhouse gas emissions ang hangin sa bansa. Narito ang paghahanda sa mga kalamidad sa suliraning ito. Paghahanda ng emergency supplies kit. Itanong sa inyong mga magulang kung meron kayong nakahandang emergency supplies kit. Kung wala, maaaring imungkahi na magkaroon kayo nito. Makakabuti sa inyong pamilya ang maging handa bago pa naman dumating ang mga kalamidad at iba pang klase ng emergency. Narito ang maaring laman ng emergency kit. Una, tubig. Pangalawa, pagkain ready to eat na hindi napapanis. Pangatlo, isang damit kada tao. Pang-apat, isang kumot o tulugan kada tao. Pang-lima, first aid kit na kasama na ang mga reseta ng gamot. Radyo di baterya at flashlight gas mask. Importanteng susi, credit cards, pera, cheque at iba pa. Ito ang mga ahensya ng gobyerno na dapat hingian ng impormasyon sa mga oras ng mga natural na kalamidad. Una ay pag-asa. Isa sa ahensya sa ilalim ng Department of Science and Technology o DOST, kagawaran ng agham at teknolohiya. Nagbibigay ito ng real-time o sabay sa kasalukuyang mga balita ng mga babala ukol sa panahon at bagyo. Ang pag-asa ay naglalabas ng public storm warning signals para bigyan ng publiko ng babala sa pagdating ng mga masasamang panahon, lalo na tuwing may bagyo. Ikalawa ay ang PVOX, isa sa institusyong pangserbisyo ng DOST. Inaatasan ang hensya na maibsan o di kaya'y mapigilan ang negatibong epekto ng mga sakuna dulot ng pagputok ng bulkan, lindol, tsunami at iba pang kaganapan may kinalaman sa paggalaw ng mundo. Ang panghuli ay ang NDRRMC o ang National Disaster Risk Reduction Management Council para sa pag-agap sa mga sakuna at pagbawas ng panganib na dulot ng mga kalamidad. Nagbibigay ito ng mga update sa mga epekto at hakbang para sa paghandaan ang mga kalamidad tulad ng bagyo, lindol at iba pa. Ang climate change ay maaaring isang natural na pangyayari o kaya'y maaari ding napapabilis o napapalala dulot ng gawain ng tao. Isa sa sinasabing dahilan nito ay ang pagtuloy na pag-init ng daigdig o global warming dahil sa mataas na antas na konsentrasyon ng carbon dioxide na ipon sa atmosphere, nagmumula sa usok ng pabrika, mga iba't ibang industriya at pagsusunog ng mga kagubatan, usok ng mga sasakyan na may kadalasang mga sanhi nito.
nagtatapos ang aralin natin sa oras na ito. Naway may natutunan tayo tungkol sa araling ating natalakay. Hanggang sa susunod na kabanata, talakayin natin muli ang mga kontemporaryong isyung pangkapaligiran sa bansang Pilipinas.